Yan po ang loob ng slaughterhouse. Ito po. Yan po. Mayroon na po tayong timbangan dito. Kompleto na rin po. Ayan po ang loob ng slaughterhouse ng Santo Domingo. Ayan po ang mga tulungan, bakante po dahil hira na po nagkakatay dito ng ay nagpapasok. Ito po ang tawa kung saan natin binabalahibuan o pinakalisan ang ating mga kinakatay na baboy. Ayan po. Ito po ang hagdanan papunta ang labas. Ayan po ang silong na slaughterhouse. May ako po, ayan po yung pugon. Ito po tumatapon, nagdidiretso sa ating septic tank, open septic tank na lahat ng dumi at doon po lahat tumatapon. Yan po ang tagrirar at likod ng ating slaughterhouse. Yan po, napakalinis po ng ating slaughterhouse. Wala pong amoy. Ito po ang harapan ng ating slaughterhouse kung saan yun po. Ito po ang aking service. Pong liliputin na loob at harap ng ating slaughterhouse. Ayan po. Ito po ang pinagbalahibuan ng ating mga kinatay na baboy. Dito po natin nilalagay para siya ay matiktikan at hindi bumaho. Atin po siyang binabanyo pagka nakalagay na po dyan sa screen para nang sa ganun itumulo ng kanyang mga dumi at mabahong amoy na magiging mabahong amoy pagkayari na slaughter. At sa araw ng Biyernes po atin po itong dinadakot, nilalagay sa sako at itinatapo, kinukuha po ng basurero. At sa araw ng Sabado, yung pong mapagdudumihan natin atin pong uling sinasako at rekta nang pinupunta ko sa MRF dahil sa sobrang dami po hindi po masyadong mabaho, aamoy din po. Yan po ang ating likuran ng ating slaughterhouse. May tanim po tayong mga ilang puno na lemongrass, tinatawag na tanglad sa Tagalog. Ito po, meron tayo isang talumpok na saging. Atin lang po nakuha yan at binigay ng ating dating kasamahan na nagwardya rito at ating pong tinanim at tumubo na dyan. Meron lang din po tayo pailan-ilang puno ng papaya. Ito po, hitik po sa hitik na hitik sa bunga.
atin pong napakinabangan na yung mga sumunod na nasa mababang puno ang kanyang bunga. Doon po, meron pa po. Eh, nakalakla po ito kasing gate. Hindi na po tayo makakapasok. Ito po ang ating CR, comfort room. Dito po dumudumi ang mga naduduming mga partidor. Ayan po. Ito naman po ang ating fuel storage, kung saan po nakalagay ang ating mga pinanggagatong na mga iba-ibang puno ng punong kahoy at mga palapa ng inyog. Dito po nakalagay. Ayan po. Ito naman po ang mga extra pulungan ng slaughterhouse kapag po dumarating ang okasyon. Eh, sobrang dami po ng baboy, dyan po natin ini-stack at hindi po magampanan kung tatatlong butas lang po. Ayan po. Pero bakante po ngayon yan dahil po nagbigay ng kautosang lagda ang ating gobyerno na may coral fee ang bawat magkukulong, 80 per day. Ayan po, kaya bakante po ito, sakalang po sila nagpapasok kapag ka po may bukas na ang katang. Mamaya po, papasok na po sila. Ayan po. Ito po ang hagdanan papunta roon sa Gatungan. Ito, mayroon din po tayong ilang puno ng papaya, pati sa labas po. Ayan po, ito din po sa bungat. Ito yung nag-uumpisa pa lang. Ayan po. Ito naman po ang ating makina ng ating ginagamit na patubig o water pump o jetmatic na ating ginagamit sa ating paglilinis dito sa slaughterhouse. Doon naman po tutuloy-tuloy ang ating lahat ng napupuntang baho ay doon po. May open septic tank po yun sa likuran. Tayo po ay nakatapos na ng trabaho at tayo po ay uuwi na. Ang oras po siguro ngayon ay mag-aalas 2 na ng tanghali. Off na po tayo. Bukas na naman po tayo babalik dito sa slaughterhouse. At tayo po ay magpapaalam na at hanggang dito na lamang po ang ating video coverage ng ating slaughterhouse at ang inyong lingkod ay nagugutom na. Tayo po ay pupunta na. Sige po, hanggang sa muling pagkikita at muling pagbablog ng pagbibideo ng slaughterhouse kung saan ay katatapos ko lamang pong maglinis dahil sa sobrang dami po ng kinakatay araw-araw ngayon lang po natapos ang inyong lingkod, pero pagkayari naman na po wala lang po tayong gagawin. Sige po, at sa muling papaalam na po ang inyong lingkod. Hanggang dito na lamang po at nagpapaalam DJ Animals.